Hey guys! Ngayong araw na to ay meron tayong pupuntahang pasyalan or may gagawin tayong adventure walang iba kundi sa bayan ng Taytay, particularly sa Barangay Kataban. Kung saan ay bibisitahin natin ang kanilang Kuyaw-Yaw Nature Park na mayroong tatlong waterfalls. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara at tayo magtampisaw sa malinis at napakalamig na tubig ng Kuyaw-Yaw Waterfalls. Mga ilang minuto pong lakaran? Galing po dito sa panguna, 5 to 7 minutes po ang lakad. Ayun sa pangalawa. Pangalawa, meron po 10 minutes po. Depende po sa lakad natin. Masahin na natin. Wow. Bakit po pala Kuyaw-Yaw ang pangalan? Enchanted kingdom po kasi, enchanted places. Ah. Meaning niya. Tapos yung Kuyaw-Yaw, parang kinuha sa salitang kuyunin. Na yaw-yaw yung parang maingay. Maingay. Kaya Yung pala. maingay ba yung nature dito sa yung waterfalls, yung Mga ibon. Kaya pala. Sa pagkakit nga pala dito sa Kuyaw-Yaw Waterfalls, meron silang tourist information doon sa baba kung saan kailangan nyo mag-register. Then may babayarang 300 kada tao yun, plus 250 para sa tour guide. Hindi siya importante naman kasi na may tour guide sa pagkakit sa falls, diba? Pero at least may tao dito nakakalam kung saan yung lokasyon. Kahit na may daanan, siyempre gusto rin ng mga namumuno o namamahala sa Kuyaw-Yaw Waterfalls na maging safe yung mga turista, mapadayuhan man yan o lokal dito sa waterfalls. Yan yung unang waterfalls na ating nadaanan patungo pa doon sa dalawa. Ito yung sa baba pa lang ito. Ganda ng tubig. Wow. Tingnan nyo naman yan. Diba? Ang ganda. Wow. This is ganda. Dito lang to sa bayan ng Taytay. Papunta na tayo sa Kalawang Palapag, Kalawang Falls. Kaya dito na tayo sa ikalawang waterfalls. Gandang taas. Kung kayo na napansin nyo dun is mababa siya. Ito naman mataas. Sobra. Okay. Nakikita nyo ba yan? Wow. Grabe. Taas. At ito pa. May tagabantay na talaga ito. May lifeguard sila dito. Ganda. Grabe, no? Linaw ng tubig. Kita nyo naman, diba? Ang linaw ng tubig. Then ayan yung falls. Ayan. Ganda.
May ligo tayo dyan mamaya. Isa pang maganda dito sa ano to, sa portion na to, mayroon naka standby na lifeguard at saka life test. Naka standby. So, ngayon naman, tuloy tayo doon sa last part. Sa pinakataas ng Kuyauyaw Waterfalls. Sa pangatlong falls. Ngayon, nakataasan yung akyatin. Ito. Buti nilagyan ng tali ito. Buti na lang may tali. Hawakan mo. Para mahila ka pataas. Kitang-kita na agad dito. Grabe. Ganda rin. Wow. Ito na yung pangatlo. Ito po sir yung may may rock formation po na Na- lion. Side view ng lion. Ah, ito po. Oo. Sige. Hello nga. Ito ano, rock formation siya ng side view ng lion. Ayun. So ayun, nakaligo tayo sa itong palapag ng waterfalls. Ngayon, mabalik na tayo doon sa ikalawang palapag para ma-experience din ang pagtalon doon. At talon tayo doon. Experience natin lahat ng naliliguan dito sa Kuyauyaw. At yan nagtatapos ang ating Kuyauyaw Adventure. Hanggang sa muli, dito lang sa Biyahe ni Jay!